Hello, good morning mga idol. Live sa ta mga idol. Hello, good morning mga idol. Please support my live stream mga idol. Thank you so much idol. Thank you sa support sa live. Try ko lang nag-live idol kasi hello. Kakain tayo mga idol. Kasi nasa duty kita ngayon. Ayan. Sinigang na baboy. Hey! Yeah!
Hello mga idol, di lagi ko kakitaan sa mga comment mga idol sa umani pagtanaw aning comment ani. Dahil ni ron. Kita ka mao mag live ani. Asa na to ni makita ang mga comment. Kita sa comment. I-support na sa mga sa live natin idol. Try ko lang mag-live, hindi pa ko marunong mag-live mga idol. Try ko lang to. Thank you sa 2 million views mga idol. Hindi ko makita ang mga chat nyo kasi hindi ako marunong mag-live. Saan ko yata makita yung mga chat ninyo mga idol? Mga idol, kakain tayo. Ayan. Kain tayo ng ano, sinigang na baboy. Wait, kain ko lang. Saan ko yata makita yung mga live chat ninyo mga idol? Kasi hindi ako marunong. First time ko pa lang pong nag-live sa YouTube. Hindi ko marunong kung saan ko makita yung ano, mga comment nyo. Ayan mga idol, oh. May favorite. Mga idol. Kain tayo mga idol. Hindi ko makita yung mga live ninyo, mga live chat ninyo mga idol, live comment nyo, hindi ko makita. Hindi ko kasi marunong eh. Try ko lang nag-live. Ayan, idol. Higit tayo na ano, sabaw. Ayan mga idol, 15 minutes ng live natin. 1 hour lang tong live natin mga idol.
Saka mamaya namang alas 12 mag-live naman yan tayo ulit. Pakitambay naman po sa live natin mga idol. Yan. Pakain muna tayo. Habang kumakain, ibahin natin yung paningin natin kasi ito yan, oh. Masarap mga idol. Saan ko yata hanapin yung mga comments ng mga idol, hindi ko kasi alam. Idol, wala din kong nakitang mga comment kasi hindi ko alam kung saan ko makita yung mga comment ninyo. At hindi din ako marunong hindi din ako marunong magbigay ng jacket. Paano kaya yun? Ayan, no? Ang sarap. Hello, thank you sa 1 million views mga idol. Sana all. Sana all naka 1 million in the house. Hello mga idol. Pakain tayo mga idol. Ayan. Ito yung ulam natin mga idol. Nilagang baboy. Ayan. Ha? Sarap. Ayan idol, diba? Yun. Tapos kumain mga idol. Insert na pong umagahan natin.
Yan, thank you sa 2 million in the house. Please share my live mga idol.
Hello, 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 hello. Mga idol. Wow, thank you sa 3 million in the house. Sana all nakaabot og 3 million. O, katailaraan ni mga idol. Oy, idol. Idol Corpal, thank you sa pagbisita sa live, idol. Try ko lang nag-live, idol, kasi hindi ko pa marunong mag-live. Try ko lang. Siguro maubos kaya yata yung data ko nito, idol, kasi wala akong wifi. Wala ding wifi sa ano, sa trabahuan ko. Sana hindi lang yung maubos ang data ko sa live ko nito, kasi mamayang alas 12 mag live din ako ulit. Alas 11 to alas 12. It's now my live is start ko 8, siguro tapos yung mga 9 lang po. 1 hour lang po yung live ko yung mga idol. 1 hour lang po. Okay na yan, idol. Ayos yan. Okay, thank you so much, idol. Hindi ako marunong mag-ano, idol. Hindi ako marunong hindi ako marunong magbigay ng jacket. Sige, idol, ingat po kayo sa pag-drive, idol. Ingat po kayo. Nasa pasok kasi ako ngayon, idol. Ayun.
Thank you sa pagtambay, idol. Press mo channel mo, tapos pinakababa may ah so pupunta ako sa i-cancel ko to, pupunta ako sa channel ko. Pindutin mo yung moderator yan na ang jacket. Saan ko yata hanapin yung dalawang dot sa ubos? Doon ko pindutin. Dalawang dot sa ubos, idol, doon ko siya pindutin. Hindi, idol, yung mga pumapasok sa iyo yan ang pindutin mo. Pindutin yung mga pumapasok. Add moderator, ganon. Paano, idol? Add moderator. Yung logo ko, try mo pindutin. Pagkatapos ko pindot ng logo to, idol, anong susunod kong pindutin? Pagkatapos ng add moderator, idol, ayun na, nakapag-jacket na ako sa iyo. Hindi kasi marunong eh. Ay mo pindutin logo ko, may mga lalabas